Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus. Aray na rin mga ragula balita ng Aldo. Motorista sasaing-singing kulang at traffic signages sampung makiputa detour Kimbaliti Panipon Macalino Road Project. Bilang daring kaso ng malnutrition king Pampanga, bibaba ayon kay National Nutrition Council Region 3. North Luzon, the emerging investment destination hub. Karapatan at batas para sa mga PWD, isinusulong ng ilang grupo sa rehiyon. At Spartan Stadium Race gaganapin sa New Clark City Athletic Stadium ngayong July 15. Sa singsing na rin ring mapilang motorista daralan king gagawan ng Baliti Panipon Malino Road, king Barangay Baliti, Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Alo saldoldo kasi kanong ating manalakbaga sa ken, kay excavated portion uling makipot ya kanu, ing malyaring pilabasan na ring sa ken. Anyawaran na naman ng DPWH ang poring opisyal ng barangay, ing pasensya da ring motorista, uling kaya rin ng construction dakal noman kanu ring makinabang. Para ka rin karagdagan detali ay ning balita ng Liana Kadilaw. Meto nga concerned citizen ng Minaus kang CLTV 36 News, bang ipabalo ing singsing dareng motoristang daralan kang gagawan dang Baliti Panipon Malino Road kang syudad San Fernando, Pampanga. Paulin itipin tala ng kaya katamong news teaming may sabing dalan bang akit ing tuneng sitwasyon. Kaya pamangutang mikareng mapilang memaryo, may gitne ka nung pabulan in construction Kenny pero adwa na yung Aldo mitok nang. Wala na po. Basta akagin mo po ng mago bro. Agpangking tricycle driver ay just dado huko, maragula pero wisyo karela yung eka no sumpa mga waking dalan. Sige may mga kailo, mga saltara, mga sira kay bearing. Tsaka rin mga kaluns po rin mabuktot sa Kenny. Gang numano ka magpakalakalali, tanga sige ako pingketang Aldo. Di naayayang oras din pala alata po nga karap. Patag naman ako magpakalakalali. Siyempre sasalta yung gulong. Itang kakayami mo po, itang mamaya na lang konsiderasyon din pasero. So nangyayon mo asing ilukay, overpriced. Ay intindihan nila naman din commuters. Siyempre, makanyang po yung naging problema ni Kenny. Agpang kareng akasabi tamong tricycle driver ang pong residenti, alusal doldo kanu, ating mananakbag Kenny uling makiputya ing dalan Kenny king karelang gagawan. Nga na namang kagawad Paulo galang ng Barangay Baliti, may nga balbal na kanurang cover da ring kanal, anya makanilang mga nakbag ding sa ken. May kadeklaging kanu bilang pamagsadya kay maging impact ning kauron, o ning dela ng doreti ng motorista, inya na mesira. Actually po, reta pong kanal, ganitang ating pong open kanal, baloy naman po, mitigation kin para tang kauran, may itong pula pong proyekto ng barangay, itang maglinis siya, magdeklagya ka rin kayang waterways, baka nita po, nung datang man itang masikanauran, accommodate na po rin kay katamong canals. Pero itapin po, ating mga balbal karetang covered. So, anya po kasing minsan, anyang makita, yung metong niya pa mo itang alternate route. Rin pong motorista, ela po may papagbigay, sa ilang pakandaya po itang kanal. So, atin pong may sira, atin pong may nabo, pero atin naman pong may gasis, karing kaya katamong kabaryon po, karing kaya katamong tanod. May talaga na rin kanong alternate route. Peki sabihin doon rin dahil negosyante king karelang lugal, na aliro sa sabeking rush hour din karelang truck, ang pangaliwa pang mga ragul asakin. May kisabi ko po karen truck, karen po karelang suppliers, po karen customers, na nung pwede, adyang ayla po sasabi during rush hour. So baka nita po reta pong palubking opisina, po pa po palubking kareng potang may bulating klase ta, mo rin mag face-to-face ta na medyo po maisin traffic and we in-advise nilamin po, pati rin kaya katamo kabaryo, nung rin pupunta San Fernando, magre-route na la rin po, dumalan la Kalulot, din papunta po king Angeles, magre-route na la rin po, nung rin king Panipon, Malino, magipag-coordinate kaya po, kare-kare lang manungkulan baka nita, dumalan la po king meaning nung king pamunta la Angeles. Magipag-meeting larin kanong manungkulan karang kontraktor, bang anyawaran sang panyamalandeng aryaning obro. Makiluklukan kaya pong pasibayo, kaya katao, kaya itang kontraktor na may nikwa nung kanina may award, baka nito, apabilis tayo, yung pang-construct, ang po pang baka nito, malesen, ang po pang nung makanano itang masatinggawan king pamisopan.
Anyawara ng ngeni ng kagawad din pamanintindi, ang pong pasensyara rin karelang kabarangay, ang pong aliwa pang motorista. Kung kare pong kaya kaming kabarangay, ang pong karatig barangay, manyad kaya pong dispensa, kaya tang inconvenience na kasalukuyan yung daranasan kaya katamong pagawandalan. Pero hopefully po, kaya rin na po nini, itamongan pong makinabang. So manyad kami po in full cooperation nyo, and manyad kaya pong pasibayo, yung maragul yung kapag pasensyan. Itak na mo pong panahon, mayari na at pakinabangan tayo. Agpanggang Engineer Jasper Brian Santiago ng Pampanga 1st District Engineering Office ng Department of Public Works and Highways, pansamantalang mitok ng in-construction uling atin pang dapat isamas karang water lines. Dati no kasi kanong atin aturan tubo anya may kipag-coordinate nila kay Prime Water San Fernando. Ang obra tamo ka rin is ang existing konkreto, idayuya po. Ngayon anong kasalukuyan din pong dadayo rin ng contractors tamo. They found out na rin water line at magline mo kitang kahe. Yung ngalan na. Wala mo itang mababola po. So, in tendency po, syempre po sa mag-breaking contractor, daw po kapansinan din. Yung nag-cause leakage, breakdown po, unintentionally. Then, bigla pong walang limbog yun din to yung project. Which is, may report na po yung Prime Water. Mag-follow up kami po. Kapalan daw po rectify or i-repair. Pauliniti mag-reach out kay CLTV 36 News kay pamuntok ng Prime Water San Fernando. Agpang kayang karelang General Manager ay John Canlos, alang bitas ang meg-inform o may kipag-coordinate karela manibat kan DPWH, hindi kayang baliti pa ni Puan Malino Road Project. Maski na pa kanuan niya nga tsupaking planning staging proyekto, daw man kanu inabe ng DPWH, kayang pamisabi dapat apektado na naman keti. Anya kanong July 8 atin concerned citizen ang meg-report king Prime Water San Fernando, dikil king mainline leak at repair demo rin kanu iti anyang aldong ita. Samantala, may nga kuneman ni Santiago na pakisabihan dala ng kontraktor ang maglagay karagdagang traffic signs, ang paumi talagang taong magmando ken traffic flow, bantang alana kanong sakyan ang manakbag ken kulkul. Part tamo ma'am, sabihan na nila rin ng contractors tamo, dagdagan tala pa rin ng guard running warning signs tamo, running warning tapes, mga bollards. Yan mo kasi itang kaya ma'am, o kasi ng construction talaga mga yan. Tamo po ay iwasan lang medyo magulo itang kaya. Ito pong kulkulan, mga yan po. Pero yung part ni po, yung formula po rin ng contractor, dagdagan daw po rin ng warning signs tamo, and also rin mag-traffic tamo. November kanuing target completion date ng Baliti Panipon Malino Road Project, ang Miki Pondong 36 million pesos. Pero uli ning milyaring aberyo, mag-issue la ka ng suspension order bantang maprolong ya iti. Kabang mayayari, pakisabi na naman ng DPWH na ilapit na karela o king barangay in concern dikil kang construction. Dito mo pong pasensya kasi at the end of the project, para-pares naman pong makinabang mo rin ka. Nung ditak na mo pong concern na pwede ta naman pong lumapit king DPWH o kaya nung through barangay para i-address na agad itong issue sa concern. So, itamupin ko sa dito pang pagpasensya na natin. So, pang po naman magkahiyan na mayari po talagang mag-benefit na naman yan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Mibabano kanu ring bilang daring malnutrition cases keti Pampanga, agpangyan king National Nutrition Council Central Luzon. Ayning report. Pagmasusyan king mabilog a Pilipinas nganing Ulyo Nutrition Month, ang mikitemang healthy diet gawing affordable for all. Kasabi niti, masaya ng pisyang rin National Nutrition Council Central Luzon na may baba na rin kaso na ni malnutrisyon kaya tiking Pampanga. Atin kanong atlong kategorya ay malnutrisyon na pakabante na ng NNC. Marami tayong forms of malnutrition. Pero ang mga pinakatitignan talaga natin is the overweight or yung obesity, wasting and stunting kasi sila na yung mga kinoconsider natin na extremes of malnutrition.
Kung ikumpara na rin datos king banuang 2021, akakit na may babala ring obesity, underweight ang pong stunting cases ketiking probinsya. Manibat 8,316, may babala king 7,247, ring overweight edad 0 to 59 months old. Rank underweight naman, 6,852 na lamo kumpara kay 9,754 anyang 2021. May baba naman king 13,413, manibat king 15,799, king stunting cases ken probinsya. Madagol na kanong bagay ang milabas sa COVID-19 pandemic anya matas na rin datos anya 2021. Uliniti, dapat kanong misal meto na rin ahensya pong local government units ban magtuloy-tuloy pa magbabada rin kaso kay malnutrisyon. Actually naman, through the efforts of the LGUs and of course support ng NNC, talagang decreasing naman po ang trend nitong mga nito. Siguro ang napansin lang talaga na mas nag-increase ng trend lately is the obesity due to the pandemic. Pero ngayon, bumabalik na tayo sa pababang trend na ng cases natin ng malnutrition. Magsadya na rin kano'y NNC king Philippine Plan of Action for Nutrition bantang misundula ring programa para king nutrisyon. Malapit na po i-release yung PPAN natin 2023 to 2028. So, yung PPAN po natin kasi is leaning towards improvement of food security in the Philippines. So, in the next 5 years, yun yung gusto natin ma-attain. No? So, PPAN is adopted locally, so up to barangay level, as well as meron din po tayong MELP or yung Monitoring Evaluation of Local Level Implementation. So, dito naman po minomonitor natin kung yung mga programs po na pinapatupad on the provincial, municipality, cities, and barangay level ay talagang patterned towards PPAN. Anya naman paalala ng NNC na prevention is better than cure. So everything po kasi will fall on healthy, balanced diet. So pag sinabi natin healthy and balanced diet, nandiyan na yung sapat, yung kinakain mo. Nandiyan na rin yung tama yung amount ng protein, katamtaman lang yung taba, and yung carbohydrates ng iyong pagkain. And andun na din yung pag-include mo ng physical exercise. So, actually, we have yung mga IEC namin po na materials like the Pinggang Pinoy, the 10 Kumain-Mens, na nagpo-focus po doon. Kasi ang target po talaga nun is to promote a healthy lifestyle across all ages po. JM De Jesus, CLTV 36 News. Magbalik yang CLTV 36 News para karing aliwa pang balita. Makatutok kayo pa rin king CLTV 36 News at para king aliwa pang balita. Gawing investment at destination hub. Ito ang target ng ika-32 edisyon ng North Luzon Area Business Conference na gaganapin sa La Union sa July 20 to 21. Marami umnong abangan ng mga aktibidad na tiyak na mas makikilala at mas aangat ang business sector sa Hilaga at Central Luzon. Naritong report. North Luzon, the Emerging Investment Destination Hub. Ito ang tema ng 32nd edition ng North Luzon Area Business Conference o NLABC na gaganapin sa La Union sa July 20 to 21, 2023.
Ayon kay Gigi Simbulan, Area Vice President for North Luzon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI at Chairman ng 32nd NLABC, layo na nasabing conference na higit na maisulong ang pagiging investment and destination hub ng North and Central Luzon. Magkakasama-sama po ang mga key officers ng government, mga prominent businessmen, mga mangangalakal at negosyante, at upang mapag-usapan ang mga mahalagang mga bagay at mga issues na dapat harapin natin, gayon din po ang mga magandang hakbangin, mga programa upang matupad po natin ang ating nilalayon na itanghal nga ang ating area as the investment and destination hub sa lalong madaling panahon. Bukod sa turismo at investments, bibigyang pansin din daw sa 32nd NLABC ang pagbangon ng sektor ng agrikultura. They see now farming as a very good opportunity where they can introduce a modern technology, help introduce modern technology, and also good management, no? And at the same time making profits because of improved technology and improved productivity. Samantala, bago pa man magsimula ang conference proper ay magkakaroon din ng Chamber Management Forum kung saan maaari magpalitan ng ideya mga miyembro at ibang business chambers. This is only by invitation. In-invite namin na all chambers, we invited 4 officers from each chamber na mag-participate dito because as I've said earlier, focus talaga ito sa learning ng mga officers, incumbent at saka yung incoming para maganda ang pang-manage nila sa mga chambers nila when they go back. Yun talaga ang objective ng Chamber Management Forum. At dahil ito nga ang 32nd NLABC, asahan umuno ang 32 mga produkto na nagmula pa sa host chamber na La Union at iba pa mga lalawigan sa North Luzon. Magkakaroon po tayo ng wine tasting and then wine toasting and then magkakaroon rin po ng gastronomic experience yung mga guest natin. Yun po yung matitikman po nila yung mga different kinds of kakanin ng La Union. And then, yun po yung okay din po, i-highlight din po natin yan. And of course, we will also showcase and highlight yung coffee ng La Union. So magkakaroon din po tayo ng coffee tasting. And at the same time, ipapatikim din po natin yung tsokolate ng La Union. Magkakaroon din ng art exhibit at Abel Fashion Show na kung saan irarampa ng mga modelo ang iba't ibang mga textile na likha ng ating mga kababayan sa Hilagang Luzon. Magsisilbing keynote speaker naman si dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Samantala, maaari mo nang bumisita sa Facebook account ng 32nd NLABC upang makita ang ibang mga detalye at kung paano makakasama sa naturang conference. Magkita-kita po tayo sa 32nd North Luzon Area Business Conference sa July 20 and 21 sa Surfing Capital of the North. See you in LU! Ako si JM De Jesus, CLTV 36 News. Isang maaksyong weekend ang magaganap sa New Clark City Athletics Stadium ngayong July 15. Dito kasi gaganapin ang Asia Pacific Spartan Stadium Race na sasalihan ng mahigit 2,000 atleta. May sports balita si Paulo G. Santos. Handang-handa na raw ang lahat para sa isang action-packed weekend ngayong Sabado, July 15 para sa Asia Pacific Spartan Stadium Race. Ang Spartan Stadium Race ay isang Asian Olympic Games kung saan magpapatatagan ng lakas sa iba't ibang obstacle course ang mga kalahok. Ayon kay Mark Celis, General Manager ng Spartan Race Philippines, excited na silang idaos ang kanilang event sa world-class sporting facilities ng New Clark City. So this is the second time we're doing Spartan Stadium here in the Philippines. I've done Spartan Stadium in other countries, Singapore, in the US, and in Europe. But I would say that NCC is actually one of the best places to do the Spartan race at. Kasi andito na lahat eh. It's really world class, and as an athlete, you'll feel that you're really a national athlete once you're here.
Bukod naman sa Athletic Stadium, bubuksan din daw ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Athletes Village para sa mga nais mag-avail ng accommodation para sa duration ng Spartan Race. I believe we have very affordable packages. No? Para sa mga gustong gumamit sa Athletes Village, they can contact our IPMD or Investment and Marketing Promotions Department para makamura. Kasi ito yung pinakamalapit, convenient din, tapos dito ka pa sa loob ng facility na ito. So, open naman po ang New Clark City for these needs. Ayon kay Marical Villamil, ang OIC ng Public Affairs Department ng BCDA, ang ganitong mga katulad na aktibidad ang higit na nagpapalakas umano ng lokal na ekonomiya sa rehiyon. Isang bagay na pangako ng New Clark City Project. Kung meron mga investments pa na makakatulong, syempre unang-una yung Central Luzon region, lalago po lalo sa dami ng promise dito sa region na to. So I think we will continue, lalo na yung sports center natin, sir. Ang daming world-class facilities dito, aquatics, athletics. Samantala, hindi lamang para sa mga veterano ng obstacle race ang target ng Spartan Philippines sa gaganaping stadium race sa NCC. Bukas din daw ito sa mga beginners. Ramdam na ramdam din daw ng mga organizer ang suporta ng mga kabalin natin dito sa Pampanga. A lot of the Kapampangan runners are here, but not all of them compete at a competitive level. They just want to try. So we want to change that. That's why I'm partnering with a lot of the LGUs here in Pampanga, sa Porac, sa Angeles City, to make sure that a lot more of athletes, especially in the grassroots sa mga youths, would join obstacle course racing. And they'll know that this really is something, the sport is something that they can really compete and achieve something really good. Isa sa mga participants sa Spartan Stadium Race ay si gymnast mom na si Selena Reyes. Ito raw ang pangalawang pagkakataon na tinanggap niya ang hamon ng karera. Even after having kids, after having a family, sabi ko, kaya ko pa pala gawin ngayon. Mas na-enhance ko rin yung sarili ko now na kaya ko pang gawin, kaya ko pang i-prolong yung mga ginagawa ko before, kahit up to now. So even up to now, natuwa ako because my kids now are also enjoying. Magsisimula ng alas 8 ng umaga at tatagal hanggang alas 3 ng hapon sa July 15 ang Spartan Squadron Race. Isa lamang daw ito sa mas marami pang sporting events sa New Clark City at asahan pa raw ang ibang mga aktibidad sa mga darating na araw. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Isang Persons with Disability Congress ang idinaos ngayong Huwebes, July 13 na naglalayong maisulong ang mga karapatan at batas para sa mga PWD sa rehiyon. Kaugnay nito, nananawagan ng ilang grupo sa National Council on Disability Affairs o NCDA na i-monitor ang mga pagpapatupad ng mga ito. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Candilau. Upang maisulong at masigurong nasusunod ang mga karapatan at batas para sa mga person with disabilities, isinagawa ang PWD Congress sa Good Shepherd Hall ng Social Action Center of Pampanga sa Barangay Maimpis, Ciudad San Fernando, Huwebes, July 13. Pinangunahan ito ng Kapampangan Development Foundation Incorporated o KDFI, katuwang ang Central Luzon Federation of Persons with Disabilities o CLFPWD. Every year, we will ask the key agencies na nakasite dun sa batas na mag-report sa kanila para sabihin kung ano na yung na-accomplish nila para ipatupad yung batas. Kabilang sa mga ahensyang inatasang mag-ulat sa Congress ang Department of Interior and Local Government na sumisigurong mayroong opisina sa loob ng lokal na pamahalaan ang tumutulong sa mga PWD. Present din ang Department of Health o DOH, Department of Trade and Industry o DTI, Department of Public Works and Highways o DPWH, at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Maliban sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas para sa mga PWD, kasama rin sa pagpupulong ang mga opisyal ng Persons with Disability Affairs Office o PDAW sa bawat LGU sa buong rehiyon. Gusto naming malaman sa kanila, yung mga PWD na nandito, mga presidents ito, tsaka yung mga PDAW, at tsaka yung mga taga-government nila. Gusto naming malaman ano yung gusto nilang strategic plan na maipatupad pa up to the end of the year
para maibigay din natin sa mga agencies, di ba? Layon daw nitong makatulong sa policy at program formulation, gayon din sa follow-up sa implementasyon ng Magna Carta for Disabled Persons, Batas Pambansa bilang 344 at Republic Act 10070. Ayon kay Mary Ann Zamora, ang chairperson ng CLF-PWD, unti-unti nang napapansin ng mga PWD dahil sa mga batas na ito. Ang mga persons with disabilities, medyo, sasabihin ko medyo unti-unti, umaangat na yung sitwasyon, napapansin na sa dami po ng mga batas na nagawa, no? Laging pasasalamat naman ni Zamora na isinama na ang 40 years old na BP 344 o Accessibility Law sa mga indicators sa Seal of Good Local Governance o SGLG program ng DILG. Sa ngayon, yung implementation nun, isinama na doon sa tinatawag nilang Seal of Good Local Governance kasama sa indicator. So tinitingnan po ngayon, accessible ba yung mga building ng government? Mahigpit din daw na tinututukan ang implementasyon ng RA 10070 na nag-aatas sa mga LGU na magtalaga ng opisyal sa PIDAW. Meron na pong implementing rules and regulation yon, no? But sad to say, may mga LGU pa rin na hindi sumusunod. Hopefully, no, makatulong yung mga ganitong mga congress, no, yung mga conference na ganito para po maisulong yung pagpapatupad ng mga batas. Kasi napakatagal na po ng mga batas na yan no? Samantala, sa pinakahuling datos daw ng CLF-PWD, umabot na sa 152,000 ang PWD sa rehiyon, ngunit ito ay mas dumami pa ngayon. Sa kasamaang palad, mayroon din daw na nakalulusot na nakakakuha ng PWD ID kahit hindi naman qualified. But sad to say, no, may mga nangyayari na nai-issuehan ng persons with disabilities ID na hindi naman qualified. Anong habol nila? Parking. Mga mayayaman, sa mga nanonood po na mayayaman, huwag nyo nang huwag nyo nang hangarin na magka-ID para lang po makapag-park sa mga parking, no? Nananawagan din si Zamora sa National Council on Disability Affairs o NCDA na mamonitor ang magpapatupad ng batas. Sana po maipatupad ng maayos, mamonitor yung mga pagpapatupad ng batas kasi sabi nila yun ang kanilang role. Pakiusap din ito sa ibang punong ehekutibo na hindi pa ipinatutupad ang pagtatatag ng PIDAW na bigyang prioridad ang mga PWD. So yung mga local government units po, lalo na po dito sa Central Luzon, no, na hindi pa po nagpapatupad ng implementation ng PIDAW na po. Sana po meron PIDAW. At sana po i-prioritize yung person with disability. Hindi po ako naniniwala na walang qualified na person with disability sa inyong mga probinsya, sa inyong mga bayan, sa mga syudad, no? Dapat po person with disability ang manguna, ang nakaupo dyan. Bakit po? Sino pa po ang unang magmamalasakit sa person with disability kundi yung kapwa person with disability? Dagdag pa ni Zamora, signatory ang Pilipinas sa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Ito ay isang international human rights treaty na naglalayong protektahan ang karapatan at dignidad ng mga PWD. Ngayong taon maglalabas ng ulat ang bansa, gayon din ang PWD sector na tinatawag na parallel report upang malaman kung tugma ang isinasaad ng gobyerno sa nangyayari sa mga may kapansanan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Mang Manny, magandang gabi. Buong araw na po tayo nag-uulan, at pwede po ba natin ipaliwanag sa ating mga kabalan at karehiyon ano po yung nagiging dahilan nito? At ito po ba ay aabot pa hanggang sa weekend? Yes po, magandang gabi po sa ating po mga tagapanood. Sa ngayon po ay ang low pressure area po nagbibigay po ng mga pagulan sa atin. At ito po ay namataan sa layong 90 kilometers na lamang dyan po sa may hilagang silangan ng Infanta Quezon. O ito po ay nasa layong 85 kilometers dyan po sa may timog silangan ng Baler Aurora. Samantala po ay pinapalakas niya po nito ang habagat o southwest monsoon na ngayon po ay nakaka-apekto naman po ngayon sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera at Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa ay makakaranas po tayo ng monsoon rains na dulot ng LPA at ng habagat.
Gayon din po ang Bicol Region at Western Visayas, makakaranas naman po ng mga occasional rains na dulot naman ng habagat. Ang Central at Central Visayas po, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, BARMM at Soxargen ay magiging maulap naman po papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkiglat. Dulot din po ito ng habagat o southwest monsoon. Ang Caraga at Davao Region po ay localized thunderstorm po ang nagpapawala sa kanila doon, pero isolated cases lamang po. Yes po, sir. Dakal salamat Mang Manny, ang Chief Weather Forecaster ni Pag-asa Clark. Apin rin ding mga ragula balitang kinalap ng kaya katamong news team. Kilagyunan ng may pabayilo ga CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus. Dakal pong salamat.